Noong Agosto 15, 2024, sa isang exclusive restaurant sa Bonifacio Global City, nakaupo si EMAN Bacosa, 28 years old, isa sa mga pinaka-promising young actors ng GMA Network, kasama ang kanyang manager at ang production team ng kanyang pinaka-anticipated teleserye, Crest of Power, isang CEO romance drama na siguradong mag-top sa ratings. Ang meeting ay dapat sana routine lang, pag-usapan ang shooting schedule, ang character development, ang promotional plans. Pero nang dumating ang executive producer na si Miss Gloria Santos, kasama ang kanyang assistant na may dalang envelope, naramdaman ni Eman na may mali. Eman, kailangan nating mag-usap tungkol sa isang major change sa production, sabi ni Miss Gloria. Ang mukha ay seryoso. Ang lead actress mo, si Jullian Ward, well, may nangyari sa negotiations niya. Binuksan ni Miss Gloria ang envelope at inilabas ang mga dokumento, kontrata, revisions, at sa pinakadulo ang bombshell, si Jullian, na originally ay signed para maging leading lady ni Eman bilang COO ng company sa kwento, ay nagdemand ng script revision. Gusto niyang siya ang CEO, hindi si Eman. At hindi lang yon, gusto niya na si Eman ay maging antagonist, ang business rival na tatalo sa kanya. Basically, paliwanag ni Miss Gloria, si Jullian at ang management niya ay nag-leverage ng kanyang recent success from her last series. Sinabi nilang hindi siya papayag sa project unless si Jullian ang lead, ang center ng kwento. At ang network, dahil sa pressure from sponsors na specifically requested si Jullian, ay pumayag. Si Eman ay hindi makapaniwala. 3 buwan siyang nag-prepare para sa role na ito. Nag-training siya sa business management para maging believable bilang CEO. Nag-workshop siya sa acting coaches. Nag-diet at nag-gym para sa character look. At ngayon sasabihin sa kanya na demoted siya sa sariling show, na ang role niya ay binigay sa co-star, na dapat ay sumusuporta lang sa kanya. So ano ngayon ang mangyayari sa akin? Tanong ni Eman, ang boses ay kalmado, pero ang galit ay umuusok sa loob. Tatanggapin ko bang maging kontrabida sa show na originally ay akin? At ang sagot na maririnig niya sa susunod na ilang minuto ay magpapabago ng kanyang career trajectory, magdudulot ng isang network war na magugulat sa buong industriya, at maglalantad ng kung gaano kabrutal ang politics sa likod ng kamera ng Philippine showbiz. Kumusta mga kapatid? Bago tayo magsimula sa napaka-controversial na kwento tungkol sa nangyari kay EMAN Bacosa, at kung paano siya ni-betray ni Jullian Ward sa bagong series nila, gusto ko munang malaman kung nasaan kayo ngayon nanonood. Komenta sa baba at sabihin sa akin, taga saan kayo? Quezon City ba? Manila? Cebu? Davao? Baguio? Iloilo? Cagayan de Oro? General Santos? O baka naman kayo ay nasa ibang bansa pero Pinoy pa rin ang puso? Dubai? Saudi? Singapore? Canada? USA? Gusto kong malaman kung saan kayo dahil ang kwentong ito ay tungkol sa industriya natin, sa showbiz politics na nakikita natin sa screen, pero hindi natin fully naiintindihan kung ano talaga ang nangyayari sa likod. Ito ay kwento ng betrayal, ng ambition, ng kung paano ang isang tao ay pwedeng mag-sacrifice ng iba para sa sariling success. Kaya mag-subscribe na, i-on ang notification bell, at mag-share ng video na ito sa mga kaibigan ninyo na mahilig sa showbiz, chismis pero gusto ng real, in-depth stories, hindi yung superficial lang. Simulan na natin. Si EMAN Bacosa ay ipinanganak noong Marso 3, 1996 sa Pampanga. Bunso sa magkakapatid na 4. Ang kanyang ama ay driver ng jeepney. Ang ina ay may bahay na nag-aalaga sa kanilang maliit na sari-sari store. Lumaki siya sa simpleng buhay. Bahay na yari sa hollow blocks at yero. Kumakain ng ulam na sardinas at itlog most days. Nag-aaral sa public school kung saan 50 estudyante sa isang classroom. Pero si Eman, mula pagkabata, ay may pangarap na lumaki pa sa kanilang sitwasyon. Hindi sa pera mismo kundi sa gusto niyang maging artista. Obsessed siya sa television. Tuwing hapon pagkatapos ng school, uupo siya sa harap ng kanilang lumang TV na may antena na kailangan i-adjust para clear ang signal at manonood ng lahat ng teleserye. Hinihiling niya na balang araw, siya naman ang nasa screen, siya ang makikita ng millions ng tao. Nang mag-16 siya noong 2012, sumali siya sa Starstruck, ang reality artista search ng GMA. Hindi siya nanalo,
Natalo siya sa top 8, pero nakita siya ng talent scouts at binigyan ng minor roles sa mga teleserye. Extra lang, mga 3 lines, minsan walang dialogue kundi background lang. Pero si Eman ay professional. Dumadating siya on time, memorized ang lines kahit 3 lang, at nag-effort na mag-stand out. Ang breakthrough niya ay nangyari noong 2018 nang mabigyan siya ng supporting role sa teleserye na Kambal ng Tadhana. Siya ay nag-play ng kapatid ng bida, ang loyal brother na nag-sacrifice para sa pamilya. Ang performance niya ay napansin, natural, emotional, believable. Social media ay nag-trend ng Team Eman, fans demanding na bigyan siya ng sariling show. At sa 2020, nangyari nga. Si Eman ay binigyan ng kanyang first lead role sa afternoon series, Puso ng Pag-asa. Ito ay love story ng isang simpleng construction worker na umibig sa mayamang babae. Ang show ay nag-top sa ratings ng hapon at si Eman ay naging household name. Suddenly, may fans na siya, may endorsements, may magazine covers. From 5,000 pesos per taping sa simula, ngayon kumikita siya ng 50,000 per day. Pero ang success na ito ay may kasamang pressure. Ang industriya ng showbiz sa Pilipinas ay cutthroat. Kung hindi ka constantly relevant, kung hindi ka constantly may hit show, mabilis kang mawawala. At alam ni Eman na para mag-level up, kailangan niya ng primetime slot, kailangan niya ng mas mature role, kailangan niya mag-transition mula sa afternoon heartthrob to serious leading man. Kaya nang i-offer sa kanya ang Crest of Power noong early 2024, para siyang nanalo ng lottery. Ito ay primetime teleserye, 8 p.m. slot, yung pinakamahal na oras sa television. Ang budget ay malaki, high production value, foreign shooting locations sa Singapore at Thailand, director na award-winning. At ang role, CEO ng tech company na kailangan labanan ng corporate enemies habang falling in love sa kanyang COO. It was perfect. Mature, sophisticated, exactly what Eman needed para mag-cement ng status niya as A-list actor. Ang co-star na napili ay si Jullian Ward, 26 years old, isa ring rising star. Si Jullian ay naging kilala through her roles sa mga fantasy series, maganda, talented, pero hindi pa nag-lead sa major primetime show. Ang Crest of Power ay dapat ang kanyang big break din, pero as supporting lead, hindi main star. Ang hierarchy ay clear. Si Eman ang bida, si Jullian ang kapartner. Nagsimula ang pre-production noong Abril 2024. Si Eman ay nag-attend ng script readings, workshops, character development sessions. Nakita niya si Jullian sa mga sessions na ito, pero observation niya ay medyo cold si Jullian. Hindi hostile, pero hindi rin friendly. Professional pero distant. Naisip ni Eman na baka shy lang, o baka focused lang sa role niya. Pero may mga signs na dapat sana ay napansin ni Eman kung mas observant siya sa politics. Sa script reading, si Jullian ay always nagsusuggest ng changes to her character. More scenes, more lines, more moments na siya ang focus. Sa simula, minor suggestions lang, at ang writer ay accommodating. Pero habang tumatagal, mas aggressive ang suggestions. May isang incident noong June na dapat sana ay naging red flag. During a press conference announcing the show, ang MC ay nag-introduce, ang bida ng Crest of Power si EMAN Bacosa. Applause. Tapos at ang kanyang leading lady, si Jullian Ward. Mas malakas ang applause para kay Jullian dahil mas vocal ang fans niya sa social media. At napansin ni Eman na si Jullian ay nag-smile. Hindi yung humble smile kundi yung confident, almost smug smile na parang, they love me more than you. Pagkatapos ng press conference, lumapit kay Eman ang kanyang manager na si Tito Boy, isang veteran manager na 30 years na sa industriya. Eman, kailangan nating pag-usapan si Jullian, sabi niya. Bakit? May problema ba? Tanong ni Eman. I've been hearing things. Chismis lang for now pero concerning. Apparently si Jullian at ang manager niya, si Miss Linda Reyes, alam mo yung aggressive na manager na kilala sa pag-push ng clients niya, ay nagmi-meeting with network executives. Hindi kasama ang production team. Private meetings. Ano pinagsusap nila? Hindi pa clear. Pero based sa experience ko, pag may private meetings na hindi disclosed, usually tungkol sa negotiations, contract revisions, role changes, ganun.
Si Eman ay nag-worry pero hindi too much. Naisip niya na baka tungkol lang sa special participation ni Jullian sa promotional events o sa endorsement tie-ins. Hindi pumasok sa isip niya na posible na mas malaking plano. Sa Hulyo, nag-start ang table reads with the full cast. Dito mas naging obvious ang tension. Si Jullian ay palaging nagko-comment sa script. Bakit parang mas maraming dialogue si Eman kaysa sa akin? Bakit ang character ko ay reactive lang, hindi proactive? Can we change this scene para ako ang nag-lead ng negotiation, hindi si Eman? Ang director na si Direk Martin, isang patient man sa early 50s, ay nag-try to accommodate some requests, pero also nag-explain. Jullian, ang structure ng story ay focused kay Eman bilang CEO. Ikaw bilang COO ay important but supporting. Yan ang original concept. Pero bakit hindi pwedeng equal billing? Tanong ni Jullian. Bakit hindi pwedeng both of us ay lead? Pwede naman, pero kailangan i-rewrite ang buong script. At wala na tayong time para dun. We start shooting in 4 weeks. Pero si Jullian ay hindi tumigil. At apparently, behind the scenes, ang manager niya na si Miss Linda ay nag-work overtime. Nag-meeting siya with sponsors. Ang major sponsors ng show ay telecommunications company at luxury car brand. Both specifically requested si Jullian para sa endorsements dahil mas malakas ang social media presence niya compared kay Eman. Si Miss Linda ay nag-leverage ng info na ito. If Jullian is not happy with her role, she might not be as enthusiastic sa promotions, suggested ni Miss Linda to the sponsors. Hindi direct threat, pero ang implication ay clear. Ang sponsors ay nagpanic. Nag-invest sila ng malaking pera sa show at kailangan nila ng enthusiastic stars para sa ROI. Nag-meeting sila with network executives. We need Jullian to be happy. Can you make adjustments? At dito nag-start ang problema. Ang network executives ay nag-meeting with the production team. We need to consider elevating Jullian's role. Maybe make it co-equal with Eman. Ang production team ay nag-resist. Ang script ay tapos na. Nag-invest na tayo ng months sa development. Hindi pwedeng basta i-overhaul. Pero ang pressure from sponsors ay malaki. Sponsors provide significant portion ng budget. Kung aatras ang sponsors, ang show ay hindi matutuloy or kailangan mag-cut ng budget significantly. Kaya nag-compromise ang network. Okay, hindi natin completely i-change but let's adjust. Make Jullian's character stronger. Give her equal screen time. Promote them as dual leads instead of lead and supporting. But si Miss Linda at si Jullian ay hindi satisfied. They wanted more. At dito ginamit nila ang ultimate weapon, contract negotiations. Si Jullian ay may clause sa contract niya na she can back out if there are significant creative differences. At nag-threaten sila na gagamitin ang clause. If Jullian backs out, sino papalit? Tanong ng network executives. Walang immediate replacement na may same level of popularity at availability. At kung mag-delay ang production para maghanap ng bagong leading lady, mawawala ang shooting slots, ma-push back ang premiere, mag-affect ang revenues. Kaya sa desperasyon, ang network ay pumayag sa final demand. Si Jullian ay magiging CEO, si Eman ay i-re-angle as antagonist, business rival na eventually romantic rival din. Complete reversal of original concept. At yan ang announcement na dineliver kay Eman noong Agosto 15, 2024 sa BGC Restaurant. At ang reaction ni Eman sa revelation na ito ay magsisimula ng chain of events na mag-shake ng buong industriya dahil si Eman, pagkatapos ng initial shock, ay hindi tumahimik o sumunod lang, kundi nag-decide na lumaban at ang laban na ito ay magiging viral, controversial, at magpapakita sa buong Pilipinas kung gaano ka-dark ang politics sa likod ng mga ngiti at glamour ng television. Pagkatapos marinig ang balita, si Eman ay tumayo mula sa kanyang upuan. Ang mukha ay pula sa galit na pinipigilan. So ang sabi ninyo sa akin ngayon, after 3 months of preparation, ay tanggapin ko lang na ninakaw ang role ko? Na okay lang yon? Na part of the business lang yon? Si Miss Gloria, ang executive producer, ay nag-try to be diplomatic. Eman, naiintindihan ko ang frustration mo.
Pero kailangan mo ring intindihin ang posisyon ng network. We have financial pressures, sponsor commitments, ratings considerations. Si Jullian ay may stronger social media following right now, 2 million followers compared sa 1 million mo. Ang analytics ay showing na ang engagement niya ay higher. From business perspective, it makes sense. From business perspective, ulit ni Eman, ang boses ay tumaas ng konti. Ano ako, commodity lang, hindi artist, hindi tao? Ang kanyang manager na si Tito Boy ay sumingit. Gloria, with all due respect, hindi ito fair. Si Eman ay nag-commit sa project na ito based sa original concept. He turned down other offers dahil sa project na ito. At ngayon sasabihin ninyo na basta na lang na bago lahat? I know, sabi ni Miss Gloria. At sorry talaga kami, pero ang reality ay ang teleserye industry ay collaborative at minsan kailangan mag-adjust based sa circumstances. We're offering Eman a still significant role, antagonist na eventually may redemption arc. Hindi siya kontrabida throughout. May character development pa rin. Pero hindi siya ang lead, sabi ni Eman. Ang perception ng public ay hindi siya ang bida ng show. Ang credits ay lalabas ang pangalan ni Jullian bago sa kanya. Ang promotional materials ay si Jullian ang center. Everything that matters sa career advancement, nawala. May tension sa table. Ang iba pang production staff ay tahimik lang, uncomfortable sa confrontation. Hanggang sa nagsalita ang head writer na si Mr. Danny Reyes, isang veteranong writer na may 50 teleseries na sa resume. Eman, bata ka pa, may haba pa ng karir mo, sabi niya. Ang tono ay parang payo ng matanda. Oo, unfair ito, pero ganyan talaga sa industriya. Minsan nananalo ka, minsan natatalo. Ang importante ay sumunod ka. Gumawa ng magandang performance at sa next project ay ikaw naman ang mananalo. Pero ang words na yan, instead of calming Eman, made him angrier. So expected ko na tiisin lang. Nangumiti lang ako habang ginagawa sa akin to, na mag-thank you pa ako for the opportunity. Basically, yes, sabi ni Miss Gloria, now more firm. Eman, may kontrata ka sa network. May 3-year exclusive contract ka. Hindi ka pwedeng basta tumalikod sa project. At kung tumalikod ka, may breach of contract case, may damages na babayaran, at mabu-blacklist ka sa lahat ng major networks. Kilala mo si Ricky Santos? Alam mo nangyari sa career niya nung nag-walk out siya from a project 5 years ago? Wala na siya ngayon. Nag-hosting ng minor events sa probinsya. Yan ang mangyayari sa'yo. Ito ay direct threat na. At si Eman, kahit galit, ay nag-realize na trapped siya. Ang legal and financial consequences ng pag-refuse ay too big. Ang 3 taon niyang remaining sa contract ay mabubulok kung magrebel siya. Ang industriya ay maliit. Kung ma-blacklist ka ng isang network, mahirap makahanap ng work sa iba. So wala akong choice? Tanong niya, ang boses ngayon ay resigned na. May choice ka, sabi ni Tito Boy, ang manager niya. Pwede mong tanggihan at labanan, pero malaki ang cost. O pwede mong tanggapin, gawin ang best mo sa role na ibinigay at i-prove na ikaw pa rin ang mas magaling. Pag napanood ng tao ang show, kahit si Jullian ang billed as lead, kung ikaw ang mas outstanding sa performance, ikaw pa rin ang papansinin. Ang logic na ito ay may sense. Sa teleserye history, maraming instances na ang supposedly supporting actor ay nag-steal ng show dahil sa performance. Si Eman ay talented. Alam niya yon. Alam ng lahat yon. Kung mag-deliver siya ng award-worthy performance, ang public perception ay mag-shift. Okay, sabi niya finally, ang salitang may lason. I'll do it, pero tandaan ninyo to. Tandaan ninyo na ginawa ninyo ito sa akin. At someday, pag may chance na ako naman ang may kapangyarihan, aalalahanin ko kung sino ang nag-betray sa akin. Ang meeting ay nag-end sa uncomfortable silence. Si Eman ay umalis muna, hindi kasama sa dinner na planned. Bumalik siya sa kanyang condo unit sa Makati, nag-isa, at doon niya na-release ang emotions. Umiyak siya ng galit, ng frustration, ng feeling na powerless. Binato niya ang remote control sa wall, nasira yung plaster. Sumigaw siya ng mura na hindi niya normally sinasabi.
Pero pagkatapos ng initial outburst, nag-calm down siya. At nag-isip ng strategy. Kung gusto nilang gawing antagonist siya, then he'll be the best antagonist ever. Gagawin niyang so compelling ang character na ang audience ay magsusupport sa kanya kahit villain siya. Gagawin niyang mas interesting ang character niya than Jullian's. Kinabukasan, nag-post si EMAN sa social media. Hindi directly about the issue pero cryptic enough. Sometimes the universe tests you by taking away what you thought was yours. But the real test is how you respond. Do you give up or do you work harder than ever to prove them wrong? I choose the latter. Abangan. Crest of Power. Ang post ay nag-viral. Ang fans ay nag-speculate. May nangyari ba sa production? Bakit parang may anger sa tono ni EMAN? May insiders na nag-leak ng chismis sa social media. Raw daw iba na ang bida ng Crest of Power. May problema daw sa cast. Ang buzz ay nag-build up. Si Jullian naman ay nag-post ng kanyang own message. Grateful for this amazing opportunity. Can't wait for everyone to see Crest of Power. Blessed your CEO, certain power couple. With picture niya sa office set, naka-power suit, looking confident. Ang contrast ng dalawang posts ay obvious. Si EMAN na parang nag-struggle, si Jullian na parang celebrating. Ang fans ay nag-divide, Team EMAN versus Team Jullian. Ang social media ay nag-explode with arguments, theories, speculations. Ang production ay nag-worry. Ang drama behind the scenes ay overshadowing ang actual show. Nag-meeting sila para pag-usapan kung paano i-control ang narrative. At nag-decide sila na mag-issue ng official statement. Ang Crest of Power ay isang ensemble show featuring multiple lead characters. Both EMAN Bacosa and Jullian Ward are equally important sa kwento. Ang original plan ay always na mag-explore ng corporate rivalry at romance from multiple perspectives. It was a lie, obviously, pero necessary para i-manage ang publicity. Pero ang tao ay hindi bobo. Ang readers between the lines ay clear. Something happened, may politics, at si EMAN ay na-displace. Ang next few weeks leading to the start of actual production ay puno ng tension. Si EMAN at si Jullian ay civil sa isa't isa during script readings at costume fittings, pero walang genuine warmth. Ang chemistry na supposedly kailangan nila for eventual romance sa show ay non-existent off-camera. Ang director na si Direk Martin ay nag-worry. Paano tayo magpo-produce ng believable romance kung ang dalawang leads ay obviously ayaw sa isa't isa? At nag-try siyang mag-facilitate ng bonding session, dinner ng cast and crew, team building activities. Pero si EMAN ay minimal participation lang, at si Jullian ay focused sa sarili niyang circle ng supporters. At saka nag-start ang shooting noong first week of September 2024. Ang first scene na kinuhanan, ang confrontation scene between CEO Jullian at rival businessman EMAN. High tension, verbal sparring, power dynamics. At dito nag-shine si EMAN. Dinala niya sa screen ang tunay niyang galit, ang tunay niyang resentment, at naging so raw, so intense ang performance na even si Direk Martin ay na-shock. Cut, EMAN, wow, ang lakas ng energy mo. Pero baka too much? Baka kailangan i-tone down slightly? Hindi, sabi ni EMAN. Antagonist ako, diba? Gusto nila ng villain? Then I'll give them a villain they'll never forget. At sa araw na yon, nagsimula ang transformation ni EMAN mula sa nasaktan at nabetray na actor tungo sa determinadong performer na gagamitin ang galit niya as fuel para sa best performance ng career niya at hindi pa niya alam. Pero ang decision niyang ito, na fully embrace ang antagonist role with intensity na hindi nakita ng Philippine television, ay mag-create ng unexpected consequence na magbabago ng lahat. Dahil ang audience, instead of loving si Jullian bilang hero, ay magsisimulang i-root for si EMAN bilang anti-hero. At ang show na supposedly ay pagtatagumpay ni Jullian ay magiging platform para sa pagsisiklab ng star ni EMAN sa level na hindi niya inasahan. Ang first month ng production ng Crest of Power ay naging talk of the industry. Hindi dahil sa promotional buzz, although marami yon, kundi dahil sa reports na lumalabas from people sa set. May mga blind items sa entertainment columns. A rising actress demanded script changes that displaced her co-star.
Now on set, the tension is so thick you could cut it with a knife. Which teleserye has actors who refuse to talk to each other off-camera? Ang fans ay nag-speculate, at ang majority ay naka-figure out na tungkol ito sa crest of power. Si EMAN ay naging totally professional pero distant. Dumating siya on time, memorized ang lines perfectly, delivered powerful performances, pero zero small talk with Jullian. Kapag may break, umupo siya sa corner mag-isa, nag-review ng script, or nag-phone with his manager. Kapag may pictorial with Jullian, ngumiti siya for the camera pero the smile never reached his eyes. Si Jullian naman ay naging defensive. Sa interviews, paulit-ulit niyang sinasabi, si EMAN ay very professional. Wala kaming problema. Ang focus namin ay gumawa ng magandang show para sa viewers. Pero ang body language ay contradicting the words. Kapag tinatanong siya about working relationship with EMAN, nag-stiffen siya. Ang smile ay naging forced. Ang production staff ay divided. Some sympathized with EMAN. Kawawa naman ninakaw ang show niya. Others ay pragmatic. Business decision yan, hindi personal. At may group na supportive kay Jullian. She's just ambitious, walang masama dun. She fought for what she deserved. But ang most interesting development ay kung paano nag-react ang viewers sa first few episodes na nag-air starting October 2024. Ang premiere episode showed Jullian bilang Sofia Ilustre, the young, brilliant CEO ng tech company na nag-struggle to prove herself sa male-dominated industry. Tapos introduced si EMAN bilang Marcos Villarosa, rival CEO ng competing company, ruthless, ambitious, threatening to destroy Sofia's business. Ang expected reaction from viewers ay sympathy kay Sofia at dislike kay Marcos. But ang actual reaction ay iba. Sa social media, ang trending hashtags after episode 1, Cure Team Marcos, Cure EMAN acting excellent, Marcos deserves better. Ang viewers ay nakaptivate sa intensity ni EMAN. Ang character niya kahit villain ay ginawa niyang three-dimensional. Hindi siya simply evil, may vulnerability, may backstory na hinted, may complexity. At ang acting niya ay levels above everyone else sa cast including Jullian. Si Jullian was good. She delivered her lines competently. Mukhang maganda on camera, hit her marks, pero walang depth. Ang character niya ay naging one note, the perfect, smart, kind CEO. Walang flaws, walang real struggles. At sa television, perfect characters are boring. By episode 5, ang pattern ay clear. Every scene na kasama si EMAN ay naging most talked about. Ang confrontation scenes nila ni Jullian ay dominated ni EMAN through pure force of performance. At ang ratings ay confirming ito. Ang highest rating moments ay ang Marcos scenes, hindi ang Sofia scenes. Ang network executives ay napansin ito. Nagmeeting sila with the production team. We have a problem, sabi ng Vice President for Entertainment. Ang data ay showing na si EMAN ay mas popular than Jullian sa viewers. Ang supposed villain ay naging fan favorite. Paano natin i-handle ito? Si Direk Martin ay nagsuggest, baka kailangan natin i-adjust ang script. Give Marcos more redeeming moments. Show why he's doing what he's doing. Make him more of an anti-hero than pure villain. Ang head writer agreed. Actually, meron na akong naisip. What if si Marcos ay may tragic backstory? His family company was destroyed by corporate sabotage from Sofia's late father. Kaya he's seeking revenge not because he's evil, but because he believes he's seeking justice. This was not sa original script. Originally si Marcos ay simply greedy businessman. Pero ang revision na ito ay mas interesting, mas sympathetic. At it would give more screen time and development kay EMAN. Pero ang problem, si Jullian at ang manager niya ay mag-o-object. Kasi every scene that develops Marcos ay scene taken away from Sofia. At sigurado na mag-complain si Ms. Linda. And indeed, when the revised scripts were distributed, tumawag agad si Ms. Linda sa network executives. What is this? Bakit parang si EMAN na naman ang naging center ng story? Akala ko ba si Jullian ang lead? She is the lead, defended ng executive. Pero kailangan din natin i-develop properly ang antagonist para believable ang conflict. This is not what we agreed on, sabi ni Ms. Linda. Nung nag-negotiate kami, ang sabi ay si Jullian ang main focus.
Now you're giving more screen time kay EMAN. This is breach of our agreement. It's not breach, it's creative adjustment based on audience response. At honestly, Linda, ang performance ni EMAN ay outstanding. Ang audience ay nag-respond positively. We'd be foolish not to capitalize on that. So ano, kasalanan ni Jullian na mabuti ang performance ni EMAN? Siya dapat ma-penalize for that? Ang argument ay nag-escalate. Si Miss Linda threatened to pull Jullian from the show using the creative differences clause. Ang network countered na if she does that, may legal consequences at reputational damage. Imagine the PR nightmare. Rising actress walks out from hit show because co-star is too good? That's not a good look. Eventually, nag-compromise sila. Okay ang revision sa Marcus character, pero dapat may equivalent new development din sa Sofia character. Add romance subplot, add business triumph moments, balance the screen time. It was forced. It was clunky sa script, pero it was necessary to keep peace. Meanwhile, si EMAN ay unaware sa lahat ng political drama. Focus lang siya sa performance. Pero napansin niya na habang tumatagal, si Jullian ay naging increasingly cold. Hindi na minimal interaction. Now it was complete avoidance. Sa set, si Jullian ay requested na may own tent, own makeup team, own set of production assistants, complete separation. Isang araw during break, lumapit kay EMAN ang supporting actress na si Carla Mendez, mid-30s, veteran actress na playing Sofia's mentor sa show. EMAN, pwede ba tayong mag-usap? Sure, ano yon? Look, alam kong may tension between you and Jullian. At alam ko rin na unfair yung ginawa sa'yo with the role change. Pero kailangan ko sabihin sa'yo, mag-ingat ka. Bakit, may threat ba? Hindi physical threat, pero political threat. Si Miss Linda, ang manager ni Jullian, ay kilala sa pagiging vindictive. If she perceives na you're a threat to Jullian's success, she'll find ways to undermine you. I've seen it happen before with other actors. Ano gagawin niya? Ang success ko sa show ay base sa performance, hindi sa politics. Ngayon, yes, pero pag natapos ang show may next projects. At si Miss Linda ay may connection sa lahat ng major networks and production companies. She can whisper sa ears ng executives na you're difficult to work with, na you're diva, na you cause tension on set. At kahit walang evidence, ang chismis lang ay enough to make casting directors think twice about hiring you. Ang warning na ito ay nag-alarm kay EMAN. Kasi totoo yon, sa industriya ng showbiz, reputation ay everything. Kahit gaano ka kagaling, kung ang perception ay problematic ka, mahirap makahanap ng work. So, ano suggestion mo? Tanong niya. Document everything. Keep records ng lahat ng professional behavior mo. May witnesses. At importantly, build your own network of supporters, directors, producers, writers who know the truth about what happened. Para pag may campaign against you, may counter-narrative. Ang advice na ito, though paranoid sounding, ay practical. At sinunod ni EMAN, nag-start siyang deliberately maging extra polite sa lahat ng tao sa set, nag-volunteer to help with things beyond his role, nag-bonding with crew members, building goodwill. At nag-prove na wise decision ito nung isang incident happened sa Nobyembre. May scene na kailangan ni EMAN at Jullian mag-confront physically. Hindi violence, but intense scene where Marcus ay hawak ang braso ni Sofia while arguing intensely. During rehearsal, si Jullian complained na too rough ang pagkakahawak ni EMAN. Sorry, sabi ni EMAN. Gagawin ko ng lighter. But during actual take, si Jullian stopped the scene. Cut! He's hurting me. Masyadong mahigpit. Si Direk Martin checked. Jullian, mukha naman okay ang hawak. Hindi naman nakaka-injure. I felt pain, insisted ni Jullian. He's being aggressive. May tension. Si EMAN ay nag-deny. I was careful. I didn't grab roughly. Pero walang way to prove kung sino ang nagsasabi ng totoo. Pero ang stunt coordinator na nandun at ang assistant director at dalawang cameramen ay lumapit. Direk, nakita namin. Si EMAN ay careful. Ang hawak niya ay firm pero hindi painful. Professional yung execution.
Ang testimonies na ito from multiple neutral parties ay nag-clear kay EMAN at na-expose na si Jullian ay nag-exaggerate, possibly trying to create incident na pwedeng i-use against EMAN. Mula noon, mas intense ang political maneuvering at naging clear na ang battle between EMAN and Jullian ay hindi lang about performances or screen time, kundi about control ng narrative, control ng career trajectories, at ultimately, kung sino ang magwi-win sa long-term war of showbiz politics. At ang stakes ay naging even higher nang mag-announce ang network na dahil sa success ng show, papahirapan nila ang season at baka mag-movie adaptation, which means millions more pesos, mas malaking exp. Usure at ang tanong ay, kung may movie, sino ang magiging center? Ang CEO na si Jullian o ang anti-hero na si EMAN na mas minamahal ng viewers? By Disyembre 2024, 4 months into production, ang Crest of Power ay naging unexpected phenomenon. Ang ratings ay nag-average ng 25%, making it one of the top shows sa primetime. Pero ang most interesting metric ay ang social media engagement. Si EMAN Marcos ay may 500,000 tweets per episode. Si Jullian Sofia ay may 200,000. Ang gap ay significant at growing. Ang fan pages dedicated kay Marcos ay nagmultiply. May Marcos Villarosa Defenders Club na may 300,000 members sa Facebook. May fan fiction na ginagawang hero si Marcos instead of villain. May fan art, memes, video edits, lahat celebrating ang character at ang actor behind it. Meanwhile, ang support kay Sofia Jullian, though existing, ay mas lukewarm. May fans, yes, pero wala ang passionate intensity na meron ang Marcos fans. At ang network, despite original plans, ay hindi pwedeng ignore ang data. Nag-call ng emergency meeting ang senior management ng GMA kasama ang production team ng Crest of Power. Present sina Ms. Gloria, executive producer, Direk Martin, director, Mr. Danny, head writer, at mga network executives including ang SVP for entertainment. Let's address the elephant in the room, sabi ng SVP. Ang show ay successful, pero hindi for the reasons we expected. Ang supposed hero ay hindi ang pinaka-popular. Ang supposed villain ay naging breakout star. We need to discuss how to handle this moving forward. Si Mr. Danny, ang head writer, ay nag-present ng data. Based sa focus group discussions and online sentiment analysis, ang viewers ay nag-relate more kay Marcos dahil sa complexity ng character. Si Sofia, kahit maganda ang intentions, ay naging too perfect, too one-dimensional. Walang real character flaws. Walang interesting internal conflicts. In contrast, si Marcos ay may layers. May pain, may motivation beyond simple greed, may moments of vulnerability. Kasalanan ba yan ng script or ng performance? Tanong ng SVP. Honestly, both, sagot ni Direk Martin. Ang script ay originally designed si Sofia as pure hero, which limited ang depth. Pero ang execution ni Jullian ay hindi din nag-add ng texture. She played it safe, straight, predictable. Si EMAN naman, even with limited script material initially, ay nag-find ng ways to add depth through subtle acting choices, micro-expressions, voice modulation, physicality na nagsuggest ng deeper emotions. He's simply the better actor. Tahimik ang room. Kasi saying this out loud ay politically dangerous. Si Jullian may powerful manager, may connections, at ang direct comparison na better actor ay insulting and could cause problems. So ano ang recommendation ninyo? Tanong ng SVP. I think we need to pivot, sabi ni Mr. Danny. Instead of fighting the audience preference, embrace it. Make Marcos more central to the story. Give him a redemption arc, and eventually, set up Sofia and Marcos hindi bilang pure enemies, but as complicated allies with romantic tension. But that contradicts what we promised kay Jullian, na siya ang undisputed lead, said Ms. Gloria. Then we need to renegotiate. Explain na the show evolved based on audience response. As a business customer ay boss. Kung ang viewers ay gusto ng more Marcos, then we give them more Marcos. Pero ang problem ay hindi lang artistic. May contractual obligations, may sponsor commitments na specifically para kay Jullian, may promotional campaigns already designed around her as the lead. Ang pivot na sinasuggest ay may massive financial and legal implications. Habang nagdidiscuss ang executives,
Si Eman ay walang alam sa lahat ng ito. Busy siya sa set, shooting multiple scenes per day, exhausted but fulfilled. Ang feedback na naririnig niya from ordinary crew members ay positive. Sobrang galing mo, sir. Sana ikaw na lang ang bida. But he didn't know kung gaano kalaki ang impact niya. Until one day nag-call ang kanyang manager na si Tito Boy. Eman, we need to talk. Urgent. Nag-meet sila sa cafe malapit sa studio. Si Tito Boy ay may dalang folder full of documents, ratings reports, social media analytics, articles from entertainment websites. Eman, tignan mo to. You're not just popular, you're phenomenal. Ang performance mo ay ginawang moot ang original politics. Regardless sino ang technically billed as lead, sa perception ng viewers ikaw ang lead. Nag-read si Eman ng documents, shock written on his face. Hindi niya fully naintindihan ang magnitude ng impact niya until seeing the numbers. So what does this mean para sa akin? Tanong niya. It means leverage, sabi ni Tito Boy. When your contract renewal comes up, which is next year, we can negotiate from position of strength. Mas mataas na talent fee, approval power sa projects, producer credit. Lahat ng bagay na hindi available sa'yo before possible na ngayon. Pero may 3 buwan pa bago matapos ang show. Maraming pwedeng mangyari. Exactly. Kaya kailangan nating strategic. Right now, ang network is on your side dahil sa ratings. Pero si Miss Linda at si Jullian, sigurado na nagpaplano na sila ng counter move. We need to stay ahead. At totoo nga, behind the scenes, si Miss Linda ay nag-orchestrate ng publicity campaign focused on Jullian. Nag-arrange siya ng magazine cover shoots, exclusive interviews, social media collaborations with influencers, lahat designed to boost Jullian's visibility and popularity. At nag-try din siya ng subtle smear campaign against Eman. Nagplan siya ng blind items sa entertainment columns. Which actor sa hit teleserye ay feeling sikat na at naging mayabang sa set? Who's causing tension by demanding more screen time? Walang pangalan pero ang description ay obviously pointing kay Eman. Pero ang strategy na ito ay backfired. Ang fans ni Eman ay aggressive sa pag-defend. Nag-trend ang hashtag #ProtectEman Bacosa. Nag-share ang mga tao ng testimonies from people sa set na nag-a-attest sa professionalism ni Eman. At ang attempt to destroy his reputation ay naging sympathy wave instead. By January 2025, 5 months into the show, ang power dynamic ay completely reversed. Ang show na supposed to be Jullian's triumph ay naging Eman's platform. Ang meetings with sponsors ay shifting. Instead of requesting Jullian for endorsements, nag-request na sila ng dual endorsements or Eman solo endorsements. At nag-announce ang network ng bombshell. Dahil sa success ng show, confirmed na ang movie adaptation, with shooting to start right after the series finale in March. Pero ang twist, ang movie ay hindi direct continuation. It's a prequel, showing kung paano naging rival businessmen sina Marcus at Sofia, focusing on Marcus's backstory. Meaning, ang movie ay essentially Eman's movie. Siya ang center, ang emotional core, ang main character. Si Jullian ay supporting role lang. Nung nag-announce ito, si Miss Linda ay sumabog. Nag-threaten siyang i-pull out si Jullian from the movie. This is not what we agreed. You're completely disregarding my client. Pero ang response ng network ay cold at calculated. Linda, ang movie concept ay based sa market research. Ang viewers ay gusto ng Marcus origin story. If Jullian doesn't want to participate, that's her choice. But the movie is happening, with or without her. At honestly, baka mas profitable pa nga without her kung ang focus ay purely on Marcus. Ito ay ultimate insult. From being promised that she'd be the undisputed star, ngayon sinasabihan si Jullian na optional na lang siya, na the show could succeed without her. Si Jullian ay devastated. Nag-breakdown siya sa dressing room, umiiyak sa frustration. Lahat ng machinations, lahat ng politics, lahat ng effort to seize the spotlight, backfired completely. Ang taong inakala niyang pwedeng i-displace easily ay nag-become ng bigger star through pure talent and audience love. At si Eman, when he found out about the movie focusing on his character, ay hindi nag-celebrate triumphantly. Instead, may mixed feelings siya. Masaya siyempre validation ito ng talent niya. Pero may part din na naawa kay Jullian, despite everything she did.
Nag-reach out siya kay Jullian one day sa set. Lumapit siya sa tent niya during break. Jullian, pwede ba tayong mag-usap? Si Jullian, shocked na lumapit si Eman after months ng Cold War, ay nag-hesitate. Pero pumayag. Ano? Look, alam kong may nangyari between us. At alam ko na may parte ako sa tension. Pero gusto ko lang sabihin, congrats sa lahat ng success ng show. At kahit ano pang mangyari with the movie or future projects, I respect you as a colleague. Si Jullian was silent for a moment, processing. Then nagreply siya. Ang boses ay mahinhin. Eman, sorry. Sorry kung naging ganito. Hindi ko naman talaga gusto na may galit tayo. Ang gusto ko lang noon ay ma-protect ang career ko, mag-grab ang opportunity. Hindi ko naman inintend na masira ka or mapahiya. Pero na-realize ko na sa process na pag-push ko ng sarili ko, nag-cause ako ng pain sa iba. At that's on me. Ito ay first genuine apology mula kay Jullian. At si Eman, despite months ng resentment, ay naramdaman ang pagkuha ng weight from his shoulders. Thanks for saying that. At alam mo, hindi naman totally fault mo. Ang sistema ng industriya, ang politics, ang pressure, lahat yon contributed. Tayo lang dalawa ay naging pawns sa larger game. They talked for 30 minutes, hindi deep reconciliation, pero start ng healing. At nag-realize silang dalawa na ultimately, ang tunay na kalaban ay hindi each other, kundi ang toxic system na pitting them against each other in the first place. At ang realization na ito, though coming late, ay nagplant ng seed na maybe, just maybe, they could work together moving forward hindi bilang rivals kundi bilang allies na both victims ng system na ginagamit sila. At ang twist na ito sa kanilang relationship ay mag-cause ng final surprise sa buong industriya. Ang final month ng production ng Crest of Power noong Pebrero 2025 ay naging emotional para sa cast at crew. Ang show na nag-start sa drama, betrayal at politics ay nag-end sa mutual respect kahit hindi perfect friendship. Si Eman at si Jullian, though hindi naging best friends, ay nag-develop ng working relationship na based sa professionalism at understanding. Ang finale episode ng series ay nag-air noong Marso 15, 2025, exactly 1 year after nag-start ang buong controversy. Ang episode ay nag-culminate sa confrontation scene ni Marcos at Sofia, pero hindi sila naging enemies sa ending. Instead, nag-realize sila na both were manipulated by corporate interests at nag-decide na mag-partner instead na mag-compete. It was symbolic ng real-life reconciliation. Ang ratings para sa finale ay nag-hit ng 32%, ang highest-rated teleserye episode ng year. Ang social media ay nag-explode with reactions, mixed feelings about the ending, pero overwhelming support para kay Eman Marcos. Trending worldwide ang Larry Gardner Crest of Power finale at Yar Marcos Villarosa. Pagkatapos ng finale taping, nag-throw ang production ng rap party sa isang hotel sa Makati. Libre ang food at drinks, may games, may speeches. Si Miss Gloria stood up at nag-deliver ng speech. I want to thank everyone for making this show a success. It wasn't easy. May challenges tayo na hindi expected. May politics na nangyari na sana ay hindi nangyari. Pero at the end, ang importante ay nag-deliver tayo ng quality show na minahal ng viewers. At especially, I want to recognize dalawang actors na despite personal conflicts, ay nag-deliver ng exceptional performances, EMAN Bacosa and Jullian Ward. Applause. Si Eman at si Jullian stood up, nag-wave sa crowd, nag-smile. Ang smiles ay genuine na, hindi na forced. Later na gabi, nag-approach kay Eman si Jullian, may dalang dalawang beer bottles. Eman, pwede? Sure. Naupo sila sa balcony ng hotel, overlooking Manila skyline. May silence muna, then nag-start mag-usap si Jullian. You know, nag-reflect ako a lot sa nangyari. At naintindihan ko na ang ginawa ko, yung pag-grab ng role mo, yung politics, I came from insecurity. Natatakot ako na hindi ako enough, na kailangan ko i-grab ang lahat ng opportunity kahit at the expense ng iba, and that's not a good way to live. We all have insecurities, may sabi ni Eman. Ang industriya natin ay nag-encourage nun. Laging may competition, laging may comparison.
Hard to be secure sa environment na constantly sinasabi sa'yo na replaceable ka. True, pero I think I learned something, na hindi pala about fighting others. It's about being so good that the opportunities come naturally, like what happened sa'yo. Hindi ka nagpolitik, nag-focus ka lang sa craft, at ang talent mo ay nag-speak for itself. Nagpolitik din ako in my own ways, sabi ni Eman honestly. Hindi ko sinabi explicitly pero nag-build din ako ng alliances. Nag-manage din ng perception. Walang purely innocent sa system natin. Lahat may certain level of playing the game. But there's degrees, sabi ni Jullian. At ang degree na ginawa ko ay too much. At ang consequences ay, well, nakita mo. Ang show na supposedly triumph ko ay naging your triumph. At deserve mo yon. May genuineness sa confession ni Jullian na nag-touch kay Eman. Hindi perfunctory apology, tunay na reflection at remorse. Thanks for saying that. At, hindi naman lahat ng consequences ay negative para sa'yo. Nag-grow ka din as actress. Compared sa first episodes, ang improvement mo by the end ay obvious. May matututunan ka from this experience. Hopefully, sabi ni Jullian. At sana sa future projects, if ever na magtrabaho ulit tayo, mas healthy na ang dynamic. Agreed. Nag-toast sila ng beer bottles, symbolic ng truce at possible friendship. Ang mga linggo na sumunod ay puno ng promotional activities para sa upcoming movie. Nag-tour sila ng different cities, Cebu, Davao, Baguio, for mall shows at meet and greets. Ang turnout ay overwhelming. Thousands ng fans, some camped overnight, para lang makita si Eman. Ang celebrity status niya ay elevated to level na hindi niya na-expect. Pero ang success na ito ay may darker side din. Nag-receive si Eman ng death threats from obsessive fans na nag-interpret ang on-screen chemistry niya with certain actresses as real-life romance. Kailangan niya ng security details. Ang privacy niya ay eroded. Paparazzi following him everywhere. Fake news about relationships at scandals. Invasion ng personal life. This is the cost ng fame, sabi ni Tito Boy ang manager niya. Mas successful ka, mas exposed ka din sa toxicity. We need to build boundaries, establish protocols para sa mental health mo. Si Eman agreed. Nag-hire siya ng psychologist na specializes sa celebrities. Nag-establish ng strict separation between public persona at private life. At nag-commit na despite success, hindi siya magiging like other actors na nawawala sa sarili, na nakakalimutan kung saan sila nanggaling. Ang movie Crest of Power Origins ay nag-premiere noong Mayo 2025 with massive promotional campaign. Ang premiere night sa cinema ay star-studded. Dumalo lahat ng major celebrities, politicians, even international media. Ang reviews ay mixed pero generally positive. Praise para sa performance ni Eman, criticism sa pacing ng script. Pero commercially, blockbuster ito. First week gross, 180 million pesos. Second week, 250 million. By the end ng run, 520 million pesos, making it one of the highest grossing Filipino films ng year. At ang bulk ng credit ay napunta kay Eman, ang face of the campaign, ang reason people watched. Sa success na ito, nag-come in ang offers, endorsements from major brands, lead roles sa other networks na willing to pay premium para makuha siya, even Hollywood talent scouts reaching out through Tito Boy. You're at a crossroads, sabi ni Tito Boy during a serious conversation. You can stay sa Pilipinas, continue dominating local industry, comfortable at stable, or you can take risk, try Hollywood, baka mag-succeed internationally, baka mag-fail. Both are valid choices. Ano ang gusto mo? Si Eman thought deeply. Part of him wanted the safety ng local success. Pero part of him also wanted challenge, wanted to test himself sa bigger stage. Let's explore Hollywood, sabi niya finally. Not abandon Pilipinas, pero balance both. Do projects dito, pero try din dun. If mag-fail, okay lang. At least nag-try. Kaya nag-start ang next chapter ng career niya. Auditions para sa international projects, workshops sa US, building networks sa Hollywood. Hindi immediate success, maraming rejections,
Maraming not quite right responses. Pero may progress din. Callbacks, small roles, foot sa door. Meanwhile, si Jullian ay nag-take ng break from showbiz. Nag-enroll siya sa acting workshops, nag-reflect sa career choices. At nag-return siya after 6 months with more mature perspective, taking roles na challenging rather than glamorous, focusing sa craft rather than fame. At surprisingly, nag-collaborate ulit sila ni EMAN, isang indie film about 2 former rivals na nag-reunite years later para mag-solve ng mystery. Low budget, artistic, completely different from teleserye. At ang chemistry nila, forged through conflict at reconciliation, ay authentic at compelling. Ang film ay nag-win ng awards sa international film festivals. At ang narrative ay naging full circle, from antagonists forced together to genuine collaborators creating art. By 2026, si EMAN ay established na as one ng top actors ng generation. May 3 blockbuster films, multiple endorsements, international exposure. But hindi niya nakalimutan ang struggle, ang betrayal na na-experience, ang lessons learned. Sa interviews, pag tinatanong siya about ang controversy with Jullian years ago, honest siya. It was painful at that time. Na-feel ko na ninakawan ako ng opportunity. Pero looking back, that experience shaped me. Nag-push sa akin to be better, to prove myself. At nag-teach din sa akin ng empathy, na ang people na nag-hurt sa'yo ay usually struggling din sa sarili nilang insecurities. Ang story ni EMAN Bacosa ay naging lesson para sa industriya. Na talent ultimately wins, na politics may work short-term, pero long-term ay ang genuine ability ang mag-prevail. Na ang betrayal, painful man, ay pwedeng maging catalyst for growth rather than destruction. At most importantly, na ang success ay hindi zero-sum game. Ang pag-succeed ng one person ay hindi automatically means ang failure ng another. May space para sa lahat na mag-thrive kung willing lang silang collaborate instead of compete destructively. Years later, pag magkikita sina EMAN at Jullian sa industry events, naghahalikan sa cheeks, nag-uusap ng genuine warmth. Ang war ay tapos, ang scars ay nag-heal, at pareho silang mas matatag, mas wise, mas compassionate dahil sa journey na pinagdaanan. Kasi sa huli, ang pinaka-important na lesson ay hindi kung sino ang nanalo sa battle. Ang important ay kung paano mo na-handle ang struggle, kung paano ka nag-grow from it, at kung paano mo ginawang stepping stone instead of stumbling block ang challenges na dumating sa buhay mo.